Hindi nakaligtas sa mahabang pila sa mga counter ng ilang malls sa Dagupan City ang mga consumer na inagahan na ang pamamili ng grocery items at pamasko upang makaiwas sana sa shopping rush ngayong Pasko. Ayon sa ilang mamimili na nakapanayam ng IFM News Dagupan, pangunahing iniiwasan umano tuwing holidays ay ang mahabang pila kaya pinili na lamang na hindi mamili sa mismong araw ng Pasko. Para hindi nasiksikan sa before Christmas at saka New Year. Kaya maaga na kami. Para hindi na pumila kasi marami ng tao. Bagaman pumila pa rin ng medyo matagal ang ilang mamimili, mainam naman iyon kaysa mastak sa mas mahabang pila sa mismong araw ng selebrasyon sa halip na igugol na lamang sa paghahanda para sa Noche Buena. Kaugnay nito, ilang mall sa lungsod ang nagpapatupad ng pinaikling mall hours sa December 24, magbubukas simula 7 a.m. at 9 a.m. at magsasara ng 7 p.m. habang 9 a.m. to 10 p.m. naman sa December 25. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.